Siyang mga kanalakers, ayan, panibagong araw at syempre ito yung update vlog ko mga kanalak, no? Talagang matagal akong nawala sa aking YouTube channel, no? Kita nyo naman yung mga tansi na yan at syempre yung itsura ko mga kanalakers at yung laot, kita nyo naman ayan yung itsura ko, fresh na fresh, hindi haggard yan, no? Kagaling lang namin sa punot o tabang, punot tabang dahil namimingwit kami ng diwit o liwit. So kasama ko yung kuya ko, bangka ng kuya ko yung dinadala namin. Sus, yung itsura ko mga kanalakers, so parang nagtatanim ng humaya. Kung nakita nyo yung sa harapan na yan, yung absolute, hindi yan sponsor, ano lang yan, highlight. Hello! Ayan mga kanalakers, yung tansi na ginagamit ko, ayan o, ayan yung mga tansi, ayan, yan yung pamato. Ayan o, so nasa mga 150 to 180 ang di pa. Kita yung kamay ko mga kanalakers, so kalyo na yan. Iyan, no? Sus ko naman talagang buhay, ang hirap ng buhay probinsya. Ayan yung kasama namin, no? Ayan, babanggain namin yan, babanggain. Oh, ayan! Magpasan si kuya. Ayan, mga talakers, ayan, at punta na kami dyan na, pauwi na kami, no? Ayan, yan yung mga kasamahan namin, ayan, wala pa sila, dahil nauna kami ni kuya, no? Malakas ng takbo ng bangka ni Utol, eh. Ayan, syempre, maya-maya nandyan sa likod, mga talakers, ayan, pinapakita ko sa inyo yung view, ayan yung si Absolute ulit, no? At hindi sponsor yan. Ayan, pinapakita ko mga kanalakers, ay nandito na kami malapit sa Manukan, no? Punta Blanca na kami kung tatawagin namin, no? Punta Blanca, dito na yun sa Manukan, mga kadalakers. So ayan, tuloy-tuloy na tayo sa pagtakbo mga kadalakers. So kumusta na ba kayo? Ayan, ang ganda na lahat. Ayan na, ayan, yun yung kasamahan ko. Ayan, nakita niyo ba? Yan, kung nakita niyo, magaling mata niyo. Ayan, nakita niyo. Ayan, medyo luma na yung bangka ni Utol mga kadalakers, no? At ayan ang kasama namin. Ayan yung kasama namin. Ayan, ting. Ayan, karira po na sila sa pagluwag. Ayan, medyo malakas yung tumakbo yung mga bangka nila mga kadalakers, no? Pambot kung tawagin sa amin, maliit na pambot kasi ayan, maliliit yan, eh. Ang lakas niya, no? Ayan, naunahan na kami, naungusan na kami ni Utol, bilisan mo, Tol. Ayan, nabusan na kami ng krudo din mga kadalakers, no? Muntik na mabos yung krudo namin. Ayan, sana ay bababa yung krudo para naman maganda yung laot, no? Ang hirap lang kasi sa amin may isda. Mura lang ang bilihan ng isda tapos ang mahal ng krudo at gasolina ngayon. Ayan na yung Manukan, Punta Blanca. Ayan yung nakita nyo sa video, no? Yung mga puting bato, no? Beach yan, beach. Ay, kunyari, beach yan mga kadalakers, no? So ayan mga kadalakers, no? Ito lang yung update vlog ko, no? Maraming salamat sa inyo at naway manood at nag-enjoy ko dito, no? Mega love shoutout sa lahat ng mga viewers at subscribers ko dyan. Ingat kayo lagi at manalig lang tayo sa Panginoong Diyos. Kaya huwag natin kalimutan lagi, mag-ingat kayo sa, siyempre, magpasalamat sa Panginoong Diyos sa mga blessings na tanggap natin sa araw-araw. God bless us all. Thank you, Lord. So huwag natin kalimutan lagi, small YouTubers, God first!